Ano nga ba itong whooping cough or pertussis? Ang literal na meaning ng salitang pertussis ay violent cough. At maliban sa whooping cough, ang iba pang tawag sa sakit na ito ay the cough of 100 days. Malalaman natin mamaya kung bakit. Ang bakterya na nagbibigay sanhi sa sakit na pertussis ay ang Bordetella pertussis. Ang bakterya na ito ay nadiskubre noong 1906 at nakapag-develop na ng vaccine noong 1940s. Matagal na ang bakterya na ito, mas matagal pa kaysa sa pagiging single mo. Char! Bakit siya tinawag na whooping cough? Tignan natin ang video na ito. Ganon yung characteristic cough ng isang batang may pertussis. Sunod-sunod yung ubo to the point na mawawalan sila ng hininga, tapos hahabulin sa huli. Yun yung whooping sound. Kaya siya whooping cough. Kaya naman siya tinawag na the cough of 100 days kasi nagtatagal ng 2 to 3 months yung ubo. Pero syempre, mapapabilis naman yung recovery if treated early, and the duration of the symptoms is dependent on how strong and well-developed your immune system is. Mga newborn babies at mga bata lang ba ang affected sa pertussis? No, it affects all ages, pero majority talaga ng mga cases of pertussis belong to the pediatric population. 71% of cases ay mga batang younger than 5 years old. Mas high risk ang mga younger age group, lalo na sa mga less than 6 months old, kasi hindi pa ganun ka-developed ang immune system nila. Which is why vaccination is important to help protect the baby, kasi literal na wala pang kwenta ang immune system nila. Your vaccine for pertussis is the DTP vaccine. DTP, ibig sabihin diphtheria, tetanus, and pertussis vaccine. 3-in-1 na vaccine siya. 3 doses yung primary series given as early as 6 weeks old, tapos minimum of 4 weeks yung pagitan ng natitirang doses. Pag nakompleto na yung 3 doses, may mga booster doses pa at 12 to 18 months old, 4 to 6 years old, and 9 to 18 years old. Minimum of 4 years naman yung pagitan ng mga booster doses. Para sa atin na mga adults na may ubo at sipon, importante na huwag tayong lumapit sa mga buntis at mga babies kasi hindi natin alam kung regular flu lang ba ito or whooping cough na pala. Ang pertussis, mako-confirm lang ang diagnosis niyan through a throat and nose swab na ipapa-PCR test. Hindi tayo umaasa sa sintomas lang para sabihin na, pertussis ito kasi yung ubo niya parang whooping cough eh. Hindi ganun yun. Mas developed kasi ang immune system nating mga adults kaya maaaring hindi natin maranasan yung whooping cough na sintomas. Maaaring simpleng ubo at sipon lang ang nararamdaman natin without knowing na pertussis na pala yun. Kaya bilang respeto sa mga vulnerable population tulad ng mga buntis at mga babies, kung alam natin na may ubo at sipon tayo, wag na tayong pumunta sa mga events kung saan alam natin may buntis at mga babies. For example, binyag ng baby. Kasi para sa atin, maaaring mild lang yung sintomas, pero pag nahawaan yung baby, sobrang lala ng sintomas tulad ng nasa video na pinakita ko kanina. To the point na ma-admit siya sa ospital. Kawawa naman, kaya self-isolation is the key. Paano ba natin maiiwasan ang pertussis? Actually, sa kahit na anong infection, ito lang ang kailangan nating tandaan. Maintain a strong immune system through a balanced and nutrient-dense diet and regular exercise. Pero Doc, may mga healthy na nagkakaubo at sipon pa rin naman. Yes, pero mas mabilis ang recovery. Other ways of preventing infection is proper hygiene. Always wash your hands with soap and water before touching any part of your face. Wearing a face mask in crowded and congested areas, and of course, getting vaccinated. Pwede ba magpa-vaccine ang mga adults against pertussis? Yes, pwedeng-pwede. Ask your doctor. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care.